Magkakaroon po tayo ng mga bisita ngayong gabi. Ah, Siyempre mula yan sa Philippine Identification System o PhilSys na nangangasiwa nga po ng ating national ID system dito sa bansa. Ayan. So, makikita natin sila, makakasama natin sila ngayong gabi kabaluyan. Siyempre, labay tayong maging makabuluhan po yung ating usapan ngayong gabi. Dito po ang aking napakagandang misis. Si Teacher Lyle na magulo pa yung buho. Sorry. Kasi nagturo yan pumasok siya kanina, nag-check po sila. So, andito na yung mga guests natin. Okay. Teacher Lyle. Ayan, syempre, papasukin na po natin sila. Wow, papasukin na po natin sila. Okay. So, una makakasama natin, syempre, ayan, teka lang, baka magkamali ako sa position. Hello po sa 172 viewers natin ngayong gabi. Ayan. Parang madilim. Isa sa mga registration center supervisor dito sa Mangaldan, syempre. Isa tong very active SK official din sa bayan ng Gagasangan. I'm not sure kung SK pa siya ha. Papasukin natin syempre si Ma'am Massidi Gutierrez. Hi Ma'am Massidi! Good evening! Good evening, ma'am! Good evening po. Good evening, ma'am. Parang hindi ka hyper ngayon Ma'am Massidi. Konsi. Napagod po. Ayan. So, makakasama rin po natin ngayong gabi. Teka lang, baka hindi pa ready. Ayan, ready na. Nakikita ko. Nakita mo ba yan? Gwapong-gwapo. Siyempre, isa rin sa mga registration center supervisor dito sa bayan ng Mangaldan. Siyempre, Sir JV Prestoza. Hi, Sir JV. Good evening. Hello po. Good evening po. Ayan, pulang-pula. Birthday po ba ngayon, sir? Joke lang. Ayan. Para hindi tayo seryoso, ha? Ayan. At syempre, mapalad po tayo ngayong gabi kabalingan dahil makakasama rin po natin ang provincial focal person ng PhilSys. Nakasama na po siya natin dati nung nag-live tayo dito sa ating Facebook page. At we're very grateful dahil napagbigyan po tayo muli sa ating imbitasyon na makasama po sila. Walang iba kundi si Sir Christopher Flores. Hello, Sir Chris. Good evening. Hi, good evening, Councilor Aldrin and sa mga taga-subaybay po natin dito sa live show na ito. Ayan. So, mga sir and ma'am, pwede po bang humingi tayo ng update doon sa Philippine identification system natin, yung national ID system natin dito po sa bayan ng Mangaldan? If I may, sir, Yeah. I will give the update. Yes, good evening po. So currently po, we are situated at mga registering 5 above residents po of Bantayan. So that's our current. Sorry, may we ask Sir JV na saluhin yung sinasabi po ni Ma'am Massidi? Sige po. Bali sa update po sa bayan ng Mangaldan po, currently nasa Barangay Bantayan na po kami. Nire-rehistro yung mga edad 5 taon pataas. Huling araw po namin bukas sa Barangay Bantayan. Ang next po namin barangay na pupuntahan is Barangay Palwa. Okay po. Dito sa bayan ng Mangaldan po, 11 na po yung barangay na napuntahan namin. Nirehistro yung mga edad 5 hanggang 5 pataas. Nagkataon lang po, masabi ko lang po earlier siguro, na natanggap namin yung instruction na i-register yung 5 years old and pataas nung nasa Barangay Usyam na kami. So for that, yung naunang barangay na napuntahan namin, na-register lang namin doon, mga 15 years old and pataas po. So pinapauna ko na po sa unang mga barangay na napuntahan namin from Barangay Banlag, Gagasangan, Alitaya, Amansabina, David, Usyam, Landas. Yes po, yun. Yung mga barangay pong yun, hindi po namin na-rehistro yung mga 5 taon hanggang 14 years old po. I see. So, babalikan nyo sila, Sir JV? Tama po ba? Or magkakaroon kayo ng schedule po muli? Sa mga... Yes sir. Actually, babalikan pa rin po namin sila, sir. Kasi, gaya ng sabi ko, sir, natanggap na namin yung instruction na i-register yung mga 5 years old
pataas nung nasa Barangay Banawang na kami. So, ang plano po namin is tapusin muna yung mga barangay na hindi pa namin napupuntahan. No? Tapos pag natapos na namin sila, tapos babalikan po namin kasi para at least hindi na parang inconvenient na sa mga magulang na within barangay level na lang yung mga anak nila o mga pamangkin po nila. Okay, so sir, ito, parang may isang barangay ako nadaanan sa Usyam ata, yung pagpaparehistro ng mga kabataan, no? Meron po ba kayong hinahanap na requirement din po sa mga bata? As long as meron silang may provide sa amin na basic identification requirements or documents po, okay na po sa amin. When I say identification requirements, yun po yung mga birth certificate, madalas, pwede rin pong school ID. Pagdating po naman po sa school ID, isa sa mga requirements po namin is yung birth date. Dapat naka-identify yung birth date doon. Basically, yun yung mga updates natin so far. Sir Chris, kumusta naman po sa buong probinsya ng Pangasinan ang registration po? Counselor, sa buong Pangasinan, let me just give you the figures na we are at 78.71% of our target, which is 2.25 million registrants for 2021. Ang target po namin na ito ay inaasahan po naming ma-reach by the end of December, by the end of 2021. And we are at 1.77 million Pangasinenses. That includes po yung 5 years old na pataas, because katulad po ng sinabi ng mga supervisors po natin sa mga LAN, late po namin na i-register na or na-start ang registration for minors or mga bata po, and at 5 to 17 because of our stricter health protocols, quarantine protocols po nung nakaraang buwan. Humingi po tayo sa probinsya ng exemption para ma-register na po natin ang mga bata. And our governor graciously provided us with that exemption, and ang condition lamang po nila is i-register namin yung mga bata at barangay level para ma-confine lang at hindi po lumabas outside their barangay yung mga bata. Sir, thank you so much for that update. Nabanggit niyo yung numbers. So babalikan ko muna si Sir JV, sir, when it comes to number. Sir JV, sa Mangaldan po ba, kumusta po ba yung target natin na population na mairehistro sa National Identification System po or sa National ID system natin? About the numbers, sir, actually hindi ko pa na-itali yung numero nun. Pero given po sa bilang ng barangay na napuntahan po namin at sa binigay na datos ng MCR sa akin before, ang sinabi po nila dito sa Mangaldan po, we have 100,000 plus population po, including na yung mga edad siguro 0 years old pataas, 100,000 plus. Base po sa bilang ng barangay na napuntahan na po namin, 11 na po yung barangay namin. 4 po doon na-saturate na po namin. So may 8 po kaming barangay from Barangay Bunlag na nabanggit ko na babalikan po namin na hindi po pa po namin na-register yung mga 5 years old pataas po. Pero meron pa po kaming 19 na barangay na pupuntahan. So marami-rami pa po yung target po na i-register sa bayan po ng Mangaldan. Alright, so marami-rami pa po, no? Sir, marami yung nagtatanong, no? Halimbawa, tanungin na natin si Ma'am Margie Tamayo. Ma'am, sir, ilang months po ang process ng ID? Sabi po nila. Counselor, can I answer that question, please? Yes, Sir Chris, please. Thank you. Apo. Pero before that po, let me just help JV dun sa tanong po ninyo with regards to dun po sa figures. As of November 22 po, 2021, as I'm seeing it now, we are at 48,994 registrants from Mangaldan. Apo. So 48,994. Yun po ang kanilang tally, yun po ang na-register na po ng ating team dyan sa Mangaldan for the past
Kailan kayo nag-start, JB? Sir, March po, March Registration? 5. Oh. So from March po up to the present po, yun na po yung na-register natin ng mga taga-Mangaldan. With regards po dun sa question po na ilang months po ang ginugugol para ma-process. Ang last po na advice sa amin ng central office is that we can advise our registrants po na nagtatanong na magagawa po ang kanilang mga ID within 6 months from their registration. Sa kadahilanan po na hanggang ngayon, we are still experiencing difficulty pagdating po sa pagpaprocess operation because of this COVID-19 situation in the Philippines. So bumabagal po yung mga pagdating ng mga materyales, bumabagal din po. Minsan may mga nagla-lockdown po, panahon na nagla-lockdown po ang ahensya natin dahil may mga nagkakaroon po ng positive cases among the employees po na involved doon sa pag-produce po ng ating mga ID. Another factor po na that is coming into play pagdating po sa delay ng paghatid ng ID natin is yung pagbigay po sa Philippine Postal Office na kung saan sila po, pag pinasa na namin sa kanila yung mga IDs, medyo nagkakaroon po ng factor of delay doon dahil siguro po kakulangan din po sa manpower ng PhilPost ng pagdi-deliver. And kung minsan natatagalan din po siya at minsan ay hindi na i-deliver kaagad na tahanan kasi yun po ang sinasabi namin lagi na i-deliver po ang inyong mga ID sa inyong mga tahanan kung saan po kayo nagparehistro. I hope our kababayans, lalong-lalo na po sa bayan ng Mangaldan, ay magbigay pa po ng karagdagang pasensya at sinisigurado naman namin na ang mga IDs po natin ay ginagawa at ito po ay makakarating po sa atin. Maraming salamat, Sir Chris, doon sa pagtugon sa katanungan ng ating kabaluyan po. Sir, sino po kaya ang makaka-answer nito? Ang tanong naman ni Ma'am Jeline Villegas Tandingan, Sir Consi, bakit po yung national ID ko po 8 months na po, wala pa po yung mga nahuli sila po ang nauuna na nakakakuha ng ID. So yun po ay tanong ni Ma'am Jeline Villegas Tandingan. Si Sir JV or Sir Chris can answer our question po ni Ma'am Jeline. Yes, ako na lang po siguro, Sir Aldrin. Yes, with sir. regards to that po, kasi nga po, kung yung mga nauna noon po na mga nagpa-register, dahil po sa kasagsagan po na mga stricter quarantine protocols na mga nagkaroon po ng setback pagdating po sa mga batches po ng mga IDs nung una. Kasama po doon yung mga na-register natin from March, April, May, and June of this year. Katulad po kung mapapansin ninyo yung mga ginagawa pong plaka sa LTO, kung mapapansin nyo, yung mga bagong rehistro ng mga sasakyan, ngayon sila po yung nakaka-receive ng plaka na mas mabilis kesa po yung mga pending noon pa na hanggang ngayon ay hindi pa rin nakaka-receive. So parang ganun po ang nangyayari dahil po sa backlog na nangyari po noon dahil nga po they were not expecting yung pagdagsa po ng mga tao na mag-register even in our current situation kasi medyo naging modest po yung computation nila na ilan lang siguro yung makakapag-register for national ID. Pero dahil po siguro sa interest ng ating mga kababayan and their willingness also to participate in this national project na hindi nila in-expect na overwhelm po at yung pong kanilang yung expectations po nila na konti pa lang siguro dahil nga sa COVID-19 case situation natin. So we are a bit overwhelmed at nag-a-adjust naman po ngayon. So nagkakaroon na po ng mga adjustments lalong-lalo na po sa system natin. Nagpapalaki po tayo ng data bank natin, nagpapalakas po ng system, and yung pong ating process ng ID ay talagang dinagdagan na po, lalong-lalo na po sa manpower. So kung papansinin niyo po ngayon sa mga Facebook page po, madalas po ang ads ng PSA on hiring para po sa ID production. So doon po
ginagawa na po nila ng paraan. They are adjusting appropriately po doon sa influx po ng mga registrants natin. So katulad po ng sinabi ko, humihingi po ako ng kaunting pasensya pa at sisiguraduhin po namin na makakarating po lahat ng mga national IDs po ng ating mga kababayan. Ayun, so maraming salamat Sir Chris, no? So ulitin ko lang kabalian ang sabi ni Sir Chris na mag-aantay lang po tayo ng kaunti dahil nga po nagka-delay po doon sa because of the pandemic situation dito sa ating bansa, no? Okay, so siguro panghuli na lang po, no? Ayan si Ma'am Massey, welcome back. Yeah, okay. Technical difficulties po. Sorry po. It's okay, ma'am. So ma'am, siguro paano natin mas maiengganyo yung ating mga kabaluyan na mas magparehistro po para po doon madagdagan yung sabi nga ni Sir Chris kanina, nasa almost 49,000 na yung nakapagparehistro for the national ID dito sa bayan ng Mangaldan. As of today, nasa 48,994 na. So how do we encourage them to register? So, to be honest, Consi, in terms of encourage the people kasi based on experience po sa mga barangay, sila na mismo po yung super eager na lumapit po sa amin na magpa-register po, lalong-lalo na po since ang mga bata po ngayon 5 years old to 14 is encouraged na po or allowed na pong magpa-register. Kumbaga, for them, ang pwede ko na lang pong sabihin is for them to na antabayanan na lang po yung schedule ng kanilang barangay. I know po na marami na pong nag-aantay ng schedule ng kanilang barangay, pero just follow us po on Facebook and of course, sinishare din po ng Public Information Office of Mangaldan and of course, Councilor Aldrin yung mga schedule po namin. But in terms po, announce din po, express our gratitude sa suporta po ng mga taga-Magaldan sa National ID po. Ayun, sa wakas narinig ko na yung boses ni Ma'am Massey. Ito, may tanong pa po dito, Ma'am Sir, no? Si Ma'am Liza. Paano po yun, Sir? Nagpa-register na po yung asawa sa online, pero paano yung schedule niya September 26 para sa validation? Hindi po siya nakapunta kasi nakabalik na siya ng Manila. Pwede pa po ba na makapagpa-validate pa siya kahit lumagpas na siya sa schedule niya? Sir Consi, ako po pwedeng sumagot dyan. Okay, Sir JV, thank you po. Hello po ma'am. Opo, pwede pa po sila actually bumalik sir. We encourage po yung mga nalagpasan na yung kanilang online appointment na bumalik sa registration center. Sir, sa mga sa mga kababayan po natin, mayroon po kasi kaming bagong schedule na ipinaskill po doon sa registration center sa harap po ng palengke, no. Monday to Thursday po, yung nag-iisang online registration kit po namin is nakalabas po siya. Kasama po sa barangay, no, para mapabilis yung registration ng kada barangay po. Friday and Saturday po, doon po namin ina-accept yung mga nalagpasan or affected schedule po, online schedule. Doon po i-re-raise to namin. So sa mga nalagpasan po katulad ni ma'am o ng asawa po ni ma'am, we encourage po na bumalik po sila at i-register po natin for step 2 po. So thank you so much Sir JV for answering the question po, no. Ayun, so far wala pang ibang question dito, pero again gusto ko pong magpasalamat muli po sa inyong time, Sir Chris, Thank you Ma'am po. Massey and Sir JV, again sa pagpapaunlak po ng aking invitation para po ma-inform na rin natin. Alam mo, Sir Chris, ang daming nagtatanong kasi kaya sabi ko kay Sir JV, baka pwedeng para minsanang masagutan natin yung mga question ng ating mga kabaluyan. And very useful talaga yung information every time, no, na nag-share po kayo. Dahil po, yun na nga, marami nagtatanong na until now, bakit wala pa rin ibang ID, yung iba nauuna. So, tama po. Thank you for clarifying those questions. Do we have any other information before po tayo magpaalam sa mga guests po natin? Or baka may hindi pa ako natanong na pwede nyo pong i-share sa ating mga kabaluyan dito sa Mangaldan? Sir Chris? Let me just, yes, Councilor. Let me just add po doon sa sinabi ni JV na yung sa tanong po nung atin pong taga-subaybay na kung sakali man na magpaparegister sa yes, ang mga data po ng ating mga kababayan na nakapagpa-appointment po for step 1 online, ang kanila pong information, ang kanilang data is good and valid for 6 months.
So, pwede pa hong i-pull out yon or i-migrate, i-fetch po ang kanilang data sa mga registration centers po kung nasaan po sila. So, kung sakali man na sa Manila po sila abutan na gustong magpa-ID, pwede po nilang gawin yon at magpunta lang po sa pinakamalapit na registration center, ipakita po yung kanilang appointment at sila po ay i-entertain naman po ng ating mga kasama sa PhilSys. Pagdating naman po doon sa mga 5 years old and over na nire-register po namin ngayon, kami po ay humihingi ng konting pangunawa din dahil kuminsan medyo na-overwhelmed din po tayo doon sa mga, yun kasi tulad po sinabi ni Masidi na napaka-excited po nilang magpa-register yung mga bata. So may mga cases po kasi na hindi nababasa yung kanilang mga irises, yung iris scan po. Usually yun po ang hindi nababasa sa mga bata. Marami mga magulang ang nagtataka kung baka sira naman yung mga kits po natin na ginagamit. Pero we're assuring po the public that it is normal po para sa mga edad 5 years old, yung mga medyo younger ages po, na hindi pa mabasa ang kanilang mga irises. Yes. Pero they don't have to worry because meron pong updating na nagaganap pagdating po nila sa edad na 15. Doon po, mas develop na po ang ating mga physical po, ng physical na katawan po ng bata. Yung kanilang irises po ay mas pronounced or mas kita, mas halata na. And yung mga fingerprints po nila ay permanent na or nakikita na po yung mga prints nila. So that is very important po na malaman nila para hindi sila magduda na baka naman yung ID ko, baka walang mata yung ID ng anak ko, ganun. May mga ganun po kasi na mga speculations po ang ating mga kababayan. Pero we're assuring them po na normal lang po yon and the process of registration po sa mga bata. Ayun, so thank you so much, Sir Chris, for that. And syempre tama, no, maraming siguro mag-aalala pag bakit wala pa yung sa anak ko na iris, no? Pero that's biological, no? Thank you, Sir Chris, for giving that insight. So muli sa pagkakataong ito, gusto ko pong magpasalamat pong muli sa ating mga bisita ngayong gabi. Kay Ma'am Masidi, Sir JV, and Sir Chris, alam ko sobrang busy po kayo, pero nagpapasalamat po ko dahil napaunlakan nyo po ang ating imbitasyon para matugunan yung kasagutan po ng ating mga kabaligan dito sa bayan ng Mangaldan. Kaya muli, Sir Chris, Ma'am Masidi, Sir JV, maraming salamat. Balbalik salamat at si kayo, Sir. And Ma'am, God bless you po. Salamat din po, Counselor. Thank you, Alright. Consi. Thank you po. Thank you rin po. Bye-bye. Thank you, ma'am, Thank you sir. po. God bless po.